ako ng nasi limak. Ayan, meron siyang sambal ng chicken wings. Ito sa kanya yung springy noodles na merong dalawang hotdog at nag-iisa lang yung itlog. Kasi nga, dalawa yung kanyang partner, kaya dalawa yung hotdog niya. Yung itlog. Sige. Oh, tama-tama itlog tsaka dalawang hotdog. Kasi dapat dalawang itlog. Tsaka isang hotdog. Bakit dalawa? Yan, iyan sa'yo. Order our Yan. Hello, lunch time na kami. Dito kami sa Old Town. Dito kami sa Square 2. Ako yung order ako ng nasi limak. Yan, meron siyang sambal ng chicken wings. Sa kanya yung springy noodles na merong dalawang hotdog at nag-iisa lang yung itlog. Kasi nga, dalawa yung kanyang partner, kaya dalawa yung hotdog niya. Saan na yung latte? Nawawala yung hotdog. Oh, no, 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 no.
pa nga ang result. Wala. Thank you sa pag-join sa amin sa pagkain. Sana nabusog kayo. Sana nabusog sila. Busog sila sa kakaano. Panood. Still want it.